go on with the phone report for our first game matchup between Team Caramoan versus Team San Jose of our quadruple header matchups. For the first time of both teams, let's have Team Caramoan. Number 5, Mario Johnson III. Number 7, Ram Kevin Mercado. Number 15, Mark Patrick Amaro. Number 18, Jove Sarmiento. And number 77, Joey Mendez. Coach Ronald Sancho. And for the starters for Team San Jose, we have number 1, Christopher Nash. Number 9, Roel Postrado. Number 11, Neil Mark Agravante. Number 25, James Soler. Number 27, Michael Pilapin. Coach Roel Postrado. Our officials, Crew Chief Rodel Pacho, Umpire 1, Mark Onoya, Umpire 2, Alvin Del Rosario. This is your Bicol Cup Camarines Sur, Atito! Okay, so good afternoon, buong Bicolandia. So, dito tayo live dito sa Goa Sports Complex. Ako nga pala si Coach Rowan Azur, one of your commentator. At syempre, kasama ko ngayon dito ang isa sa mga galing na coaches, young coaches from Rinconada. Actually, siya sa coach sa mga teams naglalaro dito, si Coach Paul Sepe. So, Hello. Coach, Hello, Coach. good afternoon. Good afternoon, Coach. I'm very happy to be here. This is my first time. Excited ako. And I thank ako Bicol for giving this opportunity sa ating Yes. mga coaches. Not only coaching, but ito, nagko-commentator tayo. Oo, multitasking tayo, Coach. Multitasking tayo, Coach. Siyempre, siya ngayon ang maging analyst natin. So, bibigyan tayo ng mga ideas kung anong nangyayari dito sa mga laro natin. At siyempre, yun na nga, dahil siya sa analyst natin, tatanungin ko agad siya. Kumbaga, unang virgin na tanong. Yes, Coach. Ano ba ang mga natingin mo dito mga keys of the games para dito sa dalawang team na to, sa Caramoan, sa San Jose? And at the same time, sino ang mga key players dito, Coach? Okay, Coach. For me, for Team Caramoan, they have guys na who can run the floor, mga bata. So, for Team Caramoan, notable players natin dito, itong Sarmiento, nasa 6 flat ang height nito. Oo. So, former NBTC player to, naglaro sa Shepherdville. Oo. So, naglalaro din to sa Bukal. So, ito, titingnan natin kung anong magagawa niya sa game na to. And another for Team Caramoan is si John Paul Arroyo, Coach. Inter-town player din ng Caramoan. Since 2016, inter-town player na siya ng Caramoan. So, tingnan natin ang dalawang player na to sa Team Caramoan. And sa kabila naman, sa San Jose, we have Postrado, yung 5'5 guard nila. So, varsity din dati to ng USI. Pero kung nakikita mo, Coach, medyo lumaki siya ngayon. Pero, syempre, yung mentality niyan, pareho pa rin. Nung naglaro siya. And also, Allen Pasibe, 5'6 guard also. And nasa team PNP Pro 5 siya. So, former ako Bicol Cup player din to, Coach, ng Kamalig. So, veterano na to. veterano, Coach. So, for sure, these guys will be showing us today kung ano yung maibibigay nila sa larong to. So yun, titingnan natin yan ngayon. Ngayong hapon na to sa ating first game ng laban ng Caramoan versus San Jose. So yun, naka 2 points ang San Jose at dahil doon nag-early timeout. So tingin mo, Coach, ano ba ang dahilan dito? Bakit napa-early timeout ang sa team na naglalaro ngayon? So ito kasi, Coach, Ating Caramoan, no? Coach, so maagang cushion ang binigay ng San Jose dito, no? So we have 6-3 ang score. So siguro, tayo kasi mga coaches minsan, pag single digit ang lamang, okay pa tayo dyan. Pero pag madali nang umabot ng double digit ang lamang, medyo hatakin muna natin. Bigyan natin ng instructions yung player para yung momentum naman medyo maiba. Oo, kumbaga, yung piniprevent natin dito, Coach, yung momentum malakwa. Kasi kumbaga maaga pa lang is-prevent na natin. Yes, Coach. Oo. So ngayon makikita nyo, Coach, itong team ng San Jose is playing a 2-3 zone. So
tingnan natin kung anong adjustment ng coaches nila dito. O yun, naka-basket coach. Oo, si Mejes. So, ito si Mejes. Mejes, one of the mga players din yan from UNC at the same time NCF sa high school. So, nawaan ko to. May perimeter talaga yung coach. So, kailangan pantayan yan. Yes, so, tingnan coach. natin kung ang magiging So, adjustment nila. So yan coach, ngayon nagsusukatan sila ngayon. Yung kabila naman, 2-3 defense din ang pinapakita. Nagsusone defense sila. Pero they are trying to run. So let's see kung who's the better team today. Oo. Samantala, ito si Solero. Ang daming attempt. So, pangatlong attempt, naipasok na. So, ito ngayon si Mejes, yan nagtitimon. Binigay sa kanyang kakampi. Yun. Dinapas kay Sarmiento. Okay. So, Good yun. play. Sabi ko nga parte, Sarmiento, one of the key players. Bata pa yan, pero veterano na yan in terms of laruan. Okay coach. Ayun, hindi ba coach yung defense ha? Nag 1-2-2 sila ngayon. So magandang timeout ni coach Sancho doon. Kasi tingnan mo yung score, isa na lang ang lamang. So magandang tigil ng momentum doon. Oo, ito ngayon, natawagan si Solero ng unsportsmanlike foul because mayroong advantage na doon eh. Mayroon ng clear path, so tinawagan ng foul. So UF yan. Pero ating kinakantes, binigay na nga partner. UF, so that is 2 free throws plus ball possession dito sa Karamuan. So, ito si ang magpi-free throw from Karamuan si Tucson. Oo, so first attempt niya, di pumasok. Hindi pumasok coach, sayang yun. Tingnan natin itong pangalawa coach. Yun. So wala pa rin. Ito partner normally pag first quarter. Kapaan pa to eh. Sa mga ano, kumbaga asahan natin yung low scoring ball game. So bakit tingin mo partner? Ba't ganun partner? Bilang coach, anong tingin mo? Normally coach, gano'n naman. May mga teams talaga na sa una, very explosive na. Pero ito, nakikita natin dito sa dalawang team to, nagsusukatan sila ngayon. So, we don't see any up-tempo na binibigay ng kabilang team. So, yan. They are just finding the open man. Rotating the ball, passing the ball forward. Yun lang muna pinapakita. Tingnan natin when it comes to second quarter kung anong gagawin ng coaches nila for their teams. Yes ko, samantala sa kabila yung San Jose nag-turnover si Agravante. So ito ngayon, tumira ng 3. Si Mercado di pumasok. Pero ito rebound ni Tucson na di pumasok. So ito sabi ni Postrado, wait lang, antay muna tayo. Okay. Ito, nagtimon. Tumira ng 3. Kabum! Pumasok, partner. Pasok yung coach. 3 points yun para sa kay Agravante. Oo. So, yun ang ano nila. They are defending, 1-2-2 defense. So, pero kailangan nilang labasin yung 3 points na yun. Kaya nga sila nagpinapadepensa siguro ng coach sila ng 1-2-2 kasi alam nila may threat yung Karamuan na sa 3 points coach. I mean yung San Jose rather. Yun partner, samantala, ginantian ni Sarmiento. So ito si Sarmiento, di lang pang ilalim to, talagang in and out to. Kasi very athletic to eh. Samantala, yun, counted foul. Pilapil yun, binawi ng Michael Pilapil. Oo. Kung makikita mo coach ang laro natin ngayon, mas malalapad yung player ng San Jose coach. Oo, tsaka parang... Pero out the other end naman coach, kung makikita mo dito sa San Jose, dapat takbuhan nila ng takbuhan kasi parang mas mga bata yung player ng San Jose coach. Oo. Ay ng Karamuan. Karamuan. Rather. So dahil natin makikita yung malaking advantage sana nila. So kasi mga bata, takbuhan nila ng takbuhan. Oo. Kasi kung makikita natin mas malalapad, mas height yung San Jose coach. Oo. Saka partner, nakita ko nga yung sinasabi mo, yung trend na sinasabi mo. Itong dito sa San Jose, medyo mga veterano dito, di ba? At dito naman sa kabila, medyo bata. So tingnan natin, kaya kung mapansin mo, parang dito sa San Jose, medyo binabagalan nila. Bagal yung facing. Oo. So ngayon, when it comes to defense, wala pa ring adjustments yung San Jose. They are manning a zone defense pa rin.
Yung Mehes, kung mapansin mo ko, siya kadalawang 3 points na eh. Oo. So, hindi nila binabago. I don't know kung nakikita yan ng coaching staff nila, pero for sure, kung makikita yan, mag-a-adjust yan ng depensa. Oo, kasi actually dito sa Karamuan, I think 3 or 4, pati yung bigs nila, tumitira ng 3 yan. Tama, partner. So samantala ito So, si Albanyel, binigay dun sa kampi niya. Yun! Yun, binawian naman Oo. sila. Tres na naman from Solero. Ito si Solero, nakadalawa na to. Yung big man nila, tumitira sa labas. Sarmiento samantala tumira, di pumasok. Ang kanyang perimeter jumper sa free throw. Samantala si Mehes floater. Di pumasok. Ito, rebound di Pilabi, sabi niya, teka lang. Last man tayo. So ito, forward pass, wing. Driving, floating. Uy, dinapas kay Remoto. Di lang na-convert. Ayun, hindi na-convert. So, andito na, pumasok na partner si Remoto. Siguro si Remoto, partner, ito yung isa sa pinaka, if not the oldest player who's playing here in AKB Cup, no? So, pero tingnan mo sa posture niya, parang hindi, hindi 40, 50 plus eh. Oo. Di ba? So, Malakas yung partner na ko pang maglaro yan. Kaya pa may pagsabay yan sa mga bata. oh, yan. Oo. Ayun lang. They have to box out yung Karamuan kasi 'di ba sabi ko nga kanina sa iyo partner, mas malalaki, mas ma-height yung yung San Jose. Correct. So they need to box out, gang rebound for sure makukuha niya yung bola na yan. Yes, so tayong Sanchez kanina, tama nga, nakailang attempt doon, dati Sanchez nga nakatira kanina. Ito naman, samantala si Mercado, binawian ng elbow jumper, corner jumper, sorry. So ito ngayon si number 16 driving, binigay sa kanyang kapi sa corner, binalik, sa gitna. So ito, hinart nila yung poste, pero si number 7, tumira ng Oy, tres. tinawagan ng foul doon partner. Inabot yung kamay. Shooting arm. Oo, so tatlong free throw kaya pasibre partner. Ito samantala partner, mayroon tayong timeout. Karamuan partner, magkakaroon ng timeout, so habang timeout sila, pahinga muna tayo partner, balik tayo right after this timeout. Okay. Masyado. May blind spot eh. Hindi mo makikita. Pero okay lang. So yung partner, we're back again dito sa Go West Sports Complex Live. At partner, kung gusto nilang manood sa Facebook, dun sa page ni Congressman Saldico, at siyempre yung Ako Bicol Cup page, at the same time yung sa YouTube. So, like, share, and subscribe na lang po. Opo. Yun. Manood po kayo. This is a very good avenue for the players. Yes, oo. Para ma-showcase yung talents nila. Also, kung gusto nyo manood ng live, open na open oo. dito sa Goa Sports Center. Maluwang pa, partner. Maluwang pa. Pero dumadami na yung tao, Oo. partner. Dumadami na. Dito sa may right side, medyo madami na. Dito sa kaliwa, maraming pa. Oo. So, samantala si Pasibre, 2 out of 3. Okay, partner. Ito si Mejes ngayon, sa poses si Sarmiento. Swing sa kabilang elbow. Ito, Mejes driving, pero mayroong foul. May foul doon. Tinawag. Inadjustan nung San Jose yung depensa. Oo. Medyo lumabas sila sa 3 points partner. Kanina kung makikita mo, they are protecting the paint. Ngayon, alam nila yung Mejes may tira sa labas eh. So linalabas nila ngayon. Oo, so ito si Mejes, alam niya. So dinidi ko na lang yung jump shot niya. And yun, dinadrive niya. Pero ito, naagawan. Naku, mabiteranong player to. So hindi pwede yung mga ganyang mga error. Na-foul doon sa Albanyel. So ako shooting foul yun. Yun nga, dapat hindi sila malingat sa mga ganyang klase ng play. Kasi ito talagang raratratin itong mga veterano pag nakakita sila ng butas. So, ito sabi ko nga partner, ipatali mo veterano eh. Pag walang pagkakataon, relax lang sila. Pero pag ito, mayroong pagkakataon takbuhan, biglang bumibilis. Yung San Jose, Team San Jose. Samantala si Albanyel on his first try, pumasok. Tingnan natin yung second try niya.
Second try of Albaniel. On the free throw line. Yun, pumasok. So ito si Mejes. Siya ngayon ang point guard dito sa Team Karamoan. Si Mercado. is taking the shot. Yun, di pumasok. Samantala, mayroong report ang ating kasama sa concert reporter, ang napakagandang si Cassandra. So, Cassandra, pasok. Magandang hapon mga kasurog. This is Cassandra Saton, your courtside reporter here in Ako Bicol Cup, Camarines Sur. For this afternoon's matchup, unang nagtatagisan ng lakas at galing ang Team Karamoan versus Team San Jose. Ayon sa coach ng Team Karamoan, the team only had a short preparation for this match, so they advised the players na palakasin at ayusin ang depensa. Samantalang ayon naman sa playing coach ng Team San Jose, the players' height is such an advantage kaya maglalaro sila pailalim. Lamang daw sa bilis ang kabilang team, ngunit kayang-kaya nilang sabayan because of their height advantage. That's the latest update from the court side. Back to the panel. Okay, so thank you very much, beautiful Cassandra, sa napakagandang report. Cassandra. So, yung partner, sabi ng isa sa mga coach natin, short prep daw sila. So, actually, partner, I think that sounds familiar. That sounds familiar, partner. So lahat halos gumagamit ng ganyang term eh. So pero sabi nga niya, maganda naman yung ano niya, diba? We will just stick on our defense. Defense talaga, partner, kasi sa depensa wala namang malas sa depensa eh. Tama, Kung depensa ka na mabuti, you will never go wrong with defense. So maganda yung sinabi ni coach doon ng Karamuan. Pero po, and the other hand naman, kung makita natin yung report ni Cassandra with Team San Jose, di ba? Tama tayo, partner. Gagamitin nila yung height nila. Gagamitin nila. They will pound that ball inside. They will orchestrate that play. Hahanapin nila yung nasa loob na malaki nila. Pero, di ba, na-recognize din nila kasi nga mga bata yung kalaban. Tatakbuhan sila, so babawian naman nila sa ilalim with their height. So yun nga, partner, kung ikaw coach nasa coach ng Karamuan, tingin mo ano bang pang-counter, lalo pag yung malalaki ang mga pinapaw sa loob at talagang pinapound sila sa ilalim, anong magandang pang-counter dyan, coach? Sa akin, coach, siguro ang anuhin na lang nila, they have to gang rebound, diba? They have put a body on each man. So para kung sakali mang may tumira sa opponent, they can gang rebound. So they can push the ball. Kasi kung wala sa kanila yung bola, hindi sila makakatakbo. Although they are young, they can execute sa pagtakbo. Pag wala sa kanila yung bola, di sila mag-rebound, walang mangyayari, coach. Tama. So ito, mayroon tayong babatiin na napaka-importanting tao. Oo nga, si sige. Sir Jojo Bilyen, ang SBP Albay. Happy birthday po, sir! Happy birthday, Yun. Sir Jojo Belen, SVP Albay. Happy birthday, sir. Good afternoon. Good afternoon po. Bigyan naman. Bagay naman. Birthday. So, samantala, partner, habang nababatian tayo, ito si Albaniel na foul. So, talagang pinapound nila ang ilalim, partner. They are showing their height presence sa loob, coach. So, kaya, ayan, nakakuha na naman sila ng offensive rebound. Ang daming attempt, partner. Daming attempt. Yun ang sinasabi natin sa Karamuan. They should box out, gang rebound to get that ball. Pag hindi nila ginawa yun, nako, sabi nga, height is might, partner. Yun, doon sila tatalunin itong San Jose. Saka, partner, daming turnover. Yun, nakakuha naman ng points si Pasibre doon. Siguro, partner, tingin ko rin, baka kaya dahil itong sign to ng immaturity kasi mga bata pa itong sa Karamuan eh. Yes. That's one, partner. Isa na din yun kasi when you're experienced player, iba-iba din yung galawan mo sa court, iba yung isip mo, iba yung read mo eh. Pag bata, rat-rat, sige, go. Kasi, di ba, kailangan, medyo, pa yung nila katawan. Yes. Hindi katulad nung mga veterano, hahanap ng paraan yan. Tama The simplest way. Tama ka doon, partner. Samantala, yun, pinakitaan naman inside the outside. Pasibre naman, naka 3 points. Pero binawian. So, kung makikita natin, coach,
lumalayo na ng konti yung San Jose dito. So, ngayon, partner, kung mapansin mo, yung Karamuan, they are now staying dun sa talagang shaded area. So nakakabuelo naman ngayon ng mga outside shot itong San Jose, pero swerte lang din, hindi pumapasok. oo. Pero kung makikita mo din, di ba? Kahit malalaki, tumitira talaga sa Oo. labas. Yun ang dapat nila Samantala gawin. ito, yan. Dapat ganun ang gawin ng Karamuan. Si Sarmiento, naka 2 points. Push that ball. Ganun talaga. Matala to si Santos. Siya ngayon nagtitimon para sa San Jose. Ito binigay naman kay Basibre, muntik na yon. Pero ito talaga, partner, another rebound, another shot. Yun ang magiging problema talaga nila all throughout this game kung hindi sila magtulungan sa box out na yan. Pero they're pushing the ball. That's a good thing. Oo. They're pushing the ball. Ito si Remoto, si Lalim. Yun, easy basket Easy na yan. basket. Oo. Kumbaga, parang mga anak ko na lang kayo mga totoy. Para pinanood na lang maglaro yung Oo. player ng Karamuan eh. Oo. Ito, rebound. Yun, nabutan ng shot clock. So that's the end That's the end, of the first quarter, partner. Yung score natin is 38. 38 San to Jose 19. 19, Karamuan. Yun, magpapalit po tayo for our second quarter. Okay. So, partner, again, marito tayo para sa ating second quarter. At we're live here dito sa Go West Sports Complex. So, ito, partner, ang mga kumbaga highest performer natin o mga notable players na mga performers nung first quarter. Yung una dito si Pasibe with 11 points. I think mayroon 2-3 points, tapos 1 steal, at si Solero man may 12 points, 12 rebounds saka 1 block. Okay, for Team Karamuan naman, partner, si number 23 Sarmiento with 5 points, 5 rebounds and 1 assist. And also si Mejes, 3 points, 1 rebound, 3 assist, partner. So yun naman ang kumakamada ngayon sa Karamuan. Oo. So ito, kumbaga tapos na yung kapaan dito. So tingnan natin na kung mayroon na talagang offensive set or talang sistema, lalabas na dito second quarter. Kumbaga pawisan na lahat eh. Titingnan natin ngayon, partner, kung anong mga adjustments nila. Yes, Pero yes. so far right now, Karamuan is still on 2-3 defense. So ito, samantala, na-rebound ng Karamuan. Ito talaga tinatakbuhan nila hanggang pag may pagkakataon. Pero ito, nakababa sa depensa agad ng San Jose. Pull up jumper. Yes, it's good. May From Haragdon. may kasama pang foul, Oo, partner. all counted. So, tama ka, partner. Kung pansin natin, it's always pag nakuha yung rebound, talagang mga 8 seconds, talagang tinitira agad ng Karamuan eh. Yun ang dapat nilang gawin. Push that ball. Kasi sabi nga natin, partner, mas veterano, mas may matatanda sa kabila. Oo. Pagurin natin. I-push natin yung bola. Ito, ngayon si Santos, nagtitimon. So, ito, hinahal naman nila si Durante. Oo, pero yun, di pumasok. Ito, partner, talagang every time talagang tinatakbo, pero medyo ina-anticipate ngayon ng guards ng San Jose.
talagang pinapahirapan nila yung attempt na makapag-transition offense tong Karamuan. Yun, nailang doon si Sarmiento, partner. At nag-turnover, traveling. Buti nare-recognize na nung San Jose. No, yung mga guards ng San Jose nare-recognize na talagang tatakbuhan sila. Kaya Oo. dinidelay nila eh. Oo. Dinidelay na nila ngayon. Talagang mga veterano, partner. Ito, samantala si Santos. Ito, binigay kay Mirante. Yun to, sinuwing nila. Kay Durante. Sabi niya, wait lang, tinir niya. So ito si Durante. 3 points na naman, partner. So, inside outside talaga, partner, ang ginagawang atake ng San Jose. Inside, outside. So maganda yon, na-recognize nila. Lahat nakatingin sa strong side, binigay sa weak side, and that's an easy 3 points. Samantala si at-attempt na naman yung Karamuan at yun, turnover naman, kaso swerte nila hindi pumasok. Ito, takbuhan na naman to, partner. Kaso talagang pinapahirapan sila sa ilalim. Mabuti lang nakakuha ng foul. Nakakuha ng foul si Sarmiento. So masubukan ngayon si Sarmiento sa free throw line. Kung mapansin mo, partner, yung team San Jose, linabas yung main guys nila, pero yung pinalit, mahaba pa rin. Oo. Mahaba pa rin. So, alam naman natin na pag ganyang lineup, ang rotation niyan dapat mabilis, partner. Mabilis dapat. Oo. Kasi baka mapagod. Mabilis. Oh, pero yun, dalawang attempt ni Sarmiento di pumasok, pero rebound ni Frondoso di pumasok. Ayun, nakababa agad sa depensa kaya nakakuha sila ng steal. Pero pinapahirapan ng mga gwardiya. Ito ngayon, Sarmiento di pumasok. Uy, nice fake, partner, pero yun nga lang, nadulas. Oo, so not counted yung tira ni Durante. Sa traveling. Medyo na-excite siya dun eh. So ito si binalik ni Sarmiento kay Gonzaga. Sarmiento agad sa gitna, binigay sa elbow, 3 point, di pumasok. Ang tira ni Sarmiento. Medyo madulas doon, partner. Kanina pa yon, siguro kailangan tingnan siguro doon, baka may basa. Another back-to-back traveling turnover Turnover. sa San Jose. So ito, partner, normally mga second quarter, di ba? Pawisan na. Normally, ano ng mga coaches, ano ng mga diskarte sa mga ganitong pagkakataon? Second quarter. Normally dito, dapat mas mag-build ka pa ng cushion. Dapat i-execute mo pa rin yung play mo, huwag ka magmadali. So kung ikaw yung leading team, dapat anuhan mo pa, dagdagan mo pa yung lamang. Kung ikaw naman yung naghahabol, stick your system pa rin. Huwag mo madaliin kasi minsan pag minamadali natin, mas lalo doon tayo nadidiskaril. So Oo. dapat maintain lang nila for leading team naman. Again, execute pa rin to have a cushion. Oo. Yun lang yun. Pero nagustuhan ko yung ginagawa ngayon, partner, ng Karamuan. So talagang inaatake nila at kumukuha sila ng foul. So sabi ko nga, di ba, normally ang gusto natin ng mga coaches na humahabol tayo pero yung oras di gumagalaw. Yun. Oo. So samantala doon sa kabila nakakuha ng foul si Solero. Samantala, partner, mayroon tayong timeout sa Karamuan. So the score natin is 41-23. So magkabalik po kami right after this timeout. Okay, so yung partner, napatimeout na naman yung Karamuan. So sa tingin mo, partner, ano bang kumbaga pinag-uusapan nila ngayon? So for me, partner, siguro ay naano nung coach nila na they should get that ball, mag-rebound, magtulungan sila kasi 'di ba, sabi nga natin matataas yung San Jose, yung Karamuan, kailangan hindi sila makaka-transition pag wala yung bola na yun. And
for me naman, kung napansin mo kanina, tumatransition sila pero napakasobra ng dribble ng gwardiya nila. So dapat siguro i-push nila yung bola na yan. 1-2 dribble, push nila para hindi makahabol yung Correct. malalaki. Oo. So, So, kumbaga, 41 to 23, napakahaba pa ng oras natin. At the same time, mas mga bata itong Karamuan. So, Oo. they have all the time in the world para makahabol. They have They all have the the time. energy. Oo. sabi nga, until may oras pa dyan sa clock na yan, never give up. So, although medyo lumalayo yung San Jose, pero dapat they have to maintain their composure para makahabol sila. So, ito, 1-out to si Solero. Okay, so ito ngayon na magbabalik si Cassandra with playing coach of San Jose. So, Cassandra, pasok. Team San Jose is dominating the court since the start of the first quarter up until now that we are in the second quarter. Kaya naman right here with me is the playing coach of San Jose, Coach Ruel. Coach, magandang hapon po. Kumusta po kayo? Magandang hapon din po sa lahat ng nanonood ng Ako Bicol Cup and sa mga fans ng San Jose. Good afternoon po. Ayan, Coach, ano po bang naging preparation ng team for this match-up against Team Karamoan? Yung preparation namin is more on focus kami sa defense kasi yung offense na nagagawa na lang naman kasi yung player namin is halos more on offense sila. Kaya yung pinagpukusan namin is yung depensa ng team. Ayan, thank you very much, Coach. That's the latest update from the court side. Back to the panel. Okay, so thank you again, Cassandra, sa napakagandang update. So, yung partner from Coach Roel, defense. Defense coach. So number one talaga, defense. Sabi nga, walang malas sa depensa. Lalo na ngayon, sila yung mas mahaba, sila yung mas malalaki. Pag nakuha nila yung magandang depensa na yan, nako, for sure, magugustuhan nila yung resulta ng game na to. So far, talagang pinapahirapan Pinapahirapan. ng San Jose. Kung walang easy basket, actually pinapaula lang nila pag alam nilang maiskuran sila. So ito so far, yun, si Wing sa kabila. Swing ball. Oo, so ito si Solero. Ayun na naman, big man, tumitira ng 3 points. Yes. Pero, Very careless. Sayang yun, sayang yung pagkakataon na yun. sayang, coach. Oo. So, So far, kung makikita natin sa Team Karamuan, until now, they are not changing their defense. Naka 2-3 zone lang sila. And the other end naman, yung San Jose, talagang inaano nila, magsusone kayo, titirahan namin kayo sa labas. samantala partner, third 3-point ni Pasibe. Talagang pinapanis talaga ni Pasibe yung zone defense ng Karamuan dito. Ayun, hinawi naman. Binawi naman. Buti na lang. Oo. Ni Dukeson. Binawian. Pero sabi ko nga, kung magagantihan lang partner, lamang dito yung lamang. Di ba? Yung lamang na team. Oo. Oo, kasi dapat kailangan mayroon din stop. Oo. Samantala ito, mag-attempt na naman si Solero. Pero drive, partner. Kita mo naman yun. And one. Kala ko walang ganong move yun eh. Oo. Kala ko sa labas lang, mayroong ganun pala. Oo. Yun. Yun, kailangan nila i-stop yung tao na yun. Si Solero. Partner, inside outside partner. Nabigla din ako doon. Inside, outside. Oo. Kasi actually yung kumbaga doon sa Karamuan, yung scouting nila, akala nila pag doon sa labas, titir na lang. So nag-overcommit sila sa kanilang closeout. At yun, biglang denive. Biglang drive. Oo, Nakakuha pa ng yes, foul. counted foul. So ang bonus throw ni Solero, pasok. So completed 3-point play. So yun, si Pilapil naman pinasok. So ito talaga partner, napakabilis ng rotation. Napakabilis. They are trying to make those guys na fresh para pagpasok, fresh legs pala. Samantala, nag-turnover si Sarmiento doon. Ito, nakuha ni Pasibe yung binigay na remoto at nakakuha ng foul. Grabe. Iba partner yung PCB partner. May tira sa labas at very athletic talaga. Parang si Kyrie. Ang galawan. Very athletic. Oo. Kung mapansin mo to, kung i-compare natin sa player ng AKB din, parang Jok Bellarmino eh. Oo. Di ba? Yung player ng Iriga ngayon sa Oo. AKB. Pero originally, taga dito yun. Originally pala, si Jok pala taga dito. Oo, tinambak yun, tinambak. Pero ito, yung kalibre nitong player na to si Pasibe, ganun din. Oo, so ibig sabihin, marami yan dito kasi
yung mayroong galing dito na ganyan ang laruan. So, most probably, marami yung mga ganyan laruan dito. Yes, so of course, pinapasalamatan natin yung AKB dyan. Oo. Di ba? Kasi malaking opportunity to for those players na makita kung ano man yung kaya nilang dalhin sa loob ng court. Ito yung pagkakataon na may scout sila. At the same time, kaya nga tayo live tayo sa FB tapos sa YouTube para mapanood sila ng mga kamag-anak nila from abroad, di ba? Yung mga malayo dito. Siyempre, mapanood yung mga idol nila. Katulad yan ni PCB, yan ni Solero, tapos ito naman sa kabila. Yun ang dapat nilang gawin. Ito, Push that Sarmiento. one again. Yan. Yan. Diba? Diba? Pagkakuha ng bola, isang dribble, ipasa kagad. Hindi katulad kanina. They are trying to break that defense ng dribble. Mas Correct. maganda i-break nila ng pasa lang. Saka Single pass lang. Saka siguro partner, tama yung ginagawa ni Sarmiento na inaatake na lang niya. Huwag na niyang poste yan. Remoto yan eh. Remoto yung pantay niya eh. Oo nga. So mahirapan siya talaga dyan. So gamitin niyo yung bilis. Kasi kung maggugulangan sila sa poste, di niya pa yata kaya si Remoto. Parang kalahati lang ata nung edad niya yun eh. Oo. So pero yan o. It's a good match up. Ito Yeah. si PCB naman, 3-point, di lang pumasok. Rebound. Agawan, ito, nakabuelo. Takbuhan na naman Oo, sila. pero sayang na naman. Sayang. Oo, pero buti na nabawi. Buti na lang Oo, ni na-convert Borromeo. niya. Buti na lang na-convert niya. Oo. Yun, si PCB medyo nagmadali doon. Ito, takbuhan na naman partner. Binigay kay Gonzaga. Pa-time out bigla. Oo. Pa-time out bigla yung San Jose. Oo, kasi medyo nagkaroon ng 4-point swing doon. Yun nga, sabi ko partner, yung cushion na yun, hindi pa sigurado yun na ikakapanalo nila. So hanggat may time dyan sa oras na yan, they should execute pa rin, push that ball. Sabi nga natin, pag tinakbuhan ng Karamuan yung San Jose, may posibilidad na makahabol at baka sila pa ang manalo. So ayun ang nangyayari ngayon. So change momentum tayo, nasa momentum ngayon ng Karamuan. So tingnan natin kung ano yung adjustment ni Coach Ronald Sancho dyan. Oo, kasi yung partner, kung mapansin natin, all of a sudden, naging 11 points na lang. 11 points na. Oo, mabilisan yun. Sabi ko nga, pag ang kalaban ng mga bata at running team, nako, ang benting lamang, isang kurap lang yan. Oo, coach. Totoo yan. So, they're trying to show their inside presence pero diba yung sabi ko nga kanina, basta mag-gang rebound lang si Karamuan, matakbo nila yung bola na yon and again, San Jose, dapat din sila bumaba kahit na medyo again, sabi ko, medyo may edad na pero kailangan natin habulin pa rin yung bola na yan. Tama. So change ng defense coach ang Karamuan. So makikita mo na nakita nila na pumapasok yung 3 points, nag 1-2-2 sila ngayon. Oo. Ayan, steal na naman. So they have to push that ball. Okay, di ba? Yun ang sinasabi natin. Oo, pero wag naman masyado magmadali. Diba? Yun ang sinasabi natin. Kasi kulang, tingnan mo, hindi masyadong bumababa na yung San Jose pag alam nilang tinatakbuhan sila. Oo. Minsan 3 lang nakakababa. I-compare mo yun sa 4 person, 3 lang yung nakababa. So advantage na sila doon. So, buti na lang sa kanila pa rin yung bola dito sa Karamuan. So, ito, kumbaga they're swinging the ball. Binigay dito. O yun, pumasok kay Amaro. So, tama yung partner. Kailangan talaga pag zona. Normally dapat mayroong tao sa gitna. So, tingin mo partner, ano ba yung reason doon? Ba't kailangan ng big man sa gitna na at least mayroong good perimeter shooting? Okay, kung may good perimeter shooter kang big man, lagay mo lang sa gitna, single pass, face basket, diba? If he can hit that 2-pointer, yun ang gawin niya. And also, para din lumiit yung depensa. Pag may tao ka sa gitna, tatauhin yung tao mo sa gitna, liliit yung depensa, bubuka yung opportunity for your 3-point shooter. Oo, tama. Samantala doon sa kabila na foul si Remoto, ako shooting foul. Actually, tama. Oo. So, yun, first try ni Remoto, pumasok. Okay, kung makita mo yun partner kanina, kaya nangyari yun na naka-fish siya ng foul kasi naka 1-2-2 sila nung pag-slide ni Remoto sa ilalim. Wala, hindi nila alam kung sino magro-rotate. Oo. Na late yung defender sa ibaba. Oo. So, ang pangunta naman sa 1-2-2, kailangan marunong yung big man mo. Tatimingan lang niya. Kasi minsan nagkakalituan dyan kung sino tataw sa ilalim. Di ba, partner?
Samantala, Diba? That's yun yung sinasabi natin. May tao ka sa middle, it will give an opportunity for your yes. shooters. Yun, at dahil nga doon, tama ka partner, nakabuelo si Mejes. Naku, favorite shot niya yan, yung elbow 3 points sa, yun, sa may right side. Burrito niya yan. Samantala, nice fake by Mejes. Good floater. So talagang tama ka partner, nasa momentum ngayon. Sa momentum partner, unti-unting lumalapit. So kung makikita mo, ang ganda ng rotation nung Karamuan ngayon. They are also box outing, gang rebounding. So mas natatakbo nila yung bola kasi nakaka-rebound sila sa kanila yung bola. Oo, samantala si Sanchez pumasok ang kanyang floater. Tama ka partner, sa observation mo, actually, nakita ko, napansin ko, parang one attempt na lang San Jose ngayon. Kanina, napakadaming attempt. So nangyari. nabaliktad Oo. partner. So ayan. Ito si Mejes, driving, kinik out. Ito, binigay naman sa gitna. Ito, si Sarmiento. Kung makita mo partner, mas compose yung mga Oo. bata ngayong Oo. second quarter. Kumbaga nawala na yung jitters. Nawala na. So, yun ang magandang gawin nila. Exploit nila yung ng defense na yan kasi hindi naman nag-a-adjust ng defense yung San Jose. Naka-true 3 lang sila all the way. Oo. Samantala si Agravante, pumasok ang kanyang perimeter shot. Sorry pala kanina, si Borromeo pala yung naka 3 point. Oo. So very patient ngayon ng kanyang galawan, pero yun, Sarmiento nag-error. Grabe din. Pero kung makikita natin partner, 49-56 na, lumalapit na yung Karamuan. Oo, lumapit na. Kanina, I think highest lead niyan is nasa 15. O actually parang 20 na ata eh. So sabi ko nga, pag mga bata ang kalaban at may bilis, nako, isang iglap lang yan. So magandang adjustment si Coach Ronald Sancho doon, Oo. nag-1-2-2 siya. So far, si San Jose, wala pa rin adjustment when it comes to defense. So ayan na naman, takbuhan na naman sila. Ang ganda nung liyan ni Gonzaga doon. 2 points. So we have a ball game, coach. We have a ball game. It's Oo. everybody's ball game, partner. So 10 seconds. Alam ka nila, ito, perimeter shot. Yun, pumasok. That's from Sanchez. So, yung partner, doon nagtatapos ang ating first half. With the score of 58-51. So, mamaya, babalik tayo. Magbibigay tayo ng ating analysis kung ano nangyari nung first half. At the same time, ano magiging adjustment na bawat coaches ngayong second half. Okay, Coach.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Okay, partner. So, we're back again dito sa Goa Sports Complex. At syempre, again, we're live sa ating FB pages na Congressman Saldico. At syempre, yung Ako Bicol page natin. At the same time, yung sa YouTube channel natin. Okay, yung Ako Bicol Cup YouTube channel natin. So, again, partner, ito, bago tayo magsimula, tingnan muna natin kung sino yung mga top performers ng ating first half. So, ito, sa San Jose, si Solero, mayroon ng 16 points, 2 assists, saka 8 rebounds. So, malapit na mag-double-double to, partner. At dito naman yung partner niya, si Pazipe, na may 16 points. I think mayroon na itong 4 3 points and 1 steal. Okay, at the other side naman, for Team Caramoan, we have Sarmiento with 10 points, 8 rebounds, and 1 assist. And also, we have number 77, Mejes. Okay, for 8 points, 1 rebound, 3 assists, and 1 steal, partner. So, yun, partner. Partner, ano bang nangyari nung first half dito sa dalawang team? Kasi yung unang umulagwa dito yung San Jose, tapos by the end ng second quarter, medyo humabol yung Karamuan. Okay, partner, for the first quarter, makikita mo, pinakita talaga nila yung inside presence nila for Team San Jose. Yung size, kaya sila medyo nakaalagwa ng una. Pero on the second quarter, naka-adjust yung coach ng Karamoan, si Coach Ronald naman, nakita niya na kailangan nilang takbuhan. Yun ang ginawa nila, kaya sila nakalapit ng ganito. So, for sure, makikita natin ulit yan this third quarter and fourth quarter, kung ipapatuloy nila kung ano man yung ginawa nila nung first quarter. Yun, si Solero doon, nagtrabaho agad. Naka 2 points plus 1. So, yun, na-convert niya yung 3-point play. Ito ngayon, samantala si Mejes, ang Karamuan nagtitimon. Bilis sa kanya yung bola, again driving, pero yun, inaharangan na siya. Huling-huli yun ni Solero. Solero now, nagmamadali, driving, yun, medyo na-outbalance siya doon. Samantala, rebound ni Borromeo, nagmamadali at nakakuha ng foul. So, partner, dito sa Karamuan, kahit sino makarebound, tinatakbo talaga yung bola. Tinatakbo. Siguro yun din ang instruction ni Coach Ronald sa kanila. Kasi kung makikita mo, nung first quarter, nung second quarter, yung ginawa nila, kaya sila nakalapit. Samantala, ito, every time na dinodouble sila, ito si Mes, sumide step, binigay kay Amaro at na-block. Pero ito ngayon, nakuha na ng San Jose yung bola. Sila naman ang namamadali at nakakuha ng foul si Albaniel. So ito, partner, balik na naman sila yung trabaho nila ng first quarter. Talagang ina-atake nila yung depensa ng Karamuan. Hindi pa rin, partner, nagpapalit ng depensa yung San Jose. Naka 2-3 zone pa rin sila. Oo, kumbaga talagang hindi nila respeto yung, yung outside shooting. Pero ito, siguro kailangan magpalit sila ng kanilang depensa kasi dito ngayon, yung mga shooter ng Karamuan, sila Mejes. Yun, ito na naman yung mga second chance point, partner. Yun ang dapat nila talagang pagtuunan ng pansin. You have to rebound that ball. You have to get that ball para maka-transition kayo sa kabila or para makaset kayo ng play. Kung wala yung bola yun sa inyo, mahihirapan sila. Kasi yun na nga, again, yung inside presence nung malalaki ng San Jose is pinapakita pa rin nila until now. Oo, tama. At ito, nakadagit ng foul si Mercado. So itong mga Karamuan, kahit mga bata, di takot eh. Talagang inaatake din nila yung depensa kahit malalaki to at medyo, sabi natin, medyo mga mature na itong Team San Jose. Ito, samantala, si Cassandra mababalik with assistant coach of Karamuan. So, Cassandra, pasok po. Right now, we have the chance to speak with one of the coaching staffs of Team Karamoan, Coach Pipoy. Coach, magandang hapon po. Based sa performance ng team nyo ngayon, ano po ba sa tingin nyo ang dapat nilang i-improve o palakasin pa for the remaining time? As we can see, mahina talaga yung naging adjustment namin from the first half. For the second half, we are about to somehow extend our effort sa paghabol ng mga 3-pointers kasi doon kami nadali nung unang part ng game. Yung mga 3-pointers masyadong napaulanan kami, and at the same time, the face of the game na medyo hindi kami nakakasabay defensively. So ngayon, ang naging counterpart namin or counter-attack namin nung last part ng first half is to, of course,
make our offensive game fast also. So nangyari, nagkaroon ng medyo somehow konting cut doon sa lamang ng kalaban. And hopefully, ma-cut ulit ng mas mababa pa ngayon. So magkaroon kami ng mas malaking rally up to the end of the game. Manalo namin. Ayan, Coach, we are currently live. May gusto ka po bang batiyan o pasalamatan? This is your chance. Yes, hello po. Continue to support our team, Team Karamoan, to our Mayor Marilyn Co. Sa buong fan base ng Team Karamoan. Nanonood for now live. Pasensya na kayo kasi medyo nag-a-adjust pa yung ating team. So far ko lang sa practice, but hopefully may rouse natin yung game ngayon and sa mga susunod pang games. And dahil sa family ko, sa Karamoan and sa girlfriend ko dyan sa Team Naga. Sa Naga, si Nicolay Penetrante. Hello. Love you. Ayan, thank you very much, Coach, and good luck po sa team. That's the latest update from the court side. Back to the panel. Yun, so again, thank you Cassandra sa very lively update. At yun, may pabati pa si Coach sa kanyang girlfriend. Paswerte. May pa-I love you. Pa-I love you, yun. Partner, mukhang narinig ka. Narinig tayo, partner. Narinig nga tayo ni Coach. So, yun nga ang ginawa nila para makalapit sila sa San Jose. They outrun San Jose, but right now, I think, nakikita yun ng San Jose. They are trying also to, again, make Karamoan their presence sa loob. Partner, sabi ni Coach, talaga more effort sa pag-close out sa mga shooter. Tama, kasi doon sila damihan. Saka effort daw sa pagbaba sa defense, sa transition defense. Oo, kasi that's the term, effort. Yan. So, samantala, ito, tumira ng tres, si Pasibe. Talagang kinu-close out na siya, partner. Kilala na. Kasi ikaw ba naman, maka-apat na 3-point first half. So, talagang kinu-close out na siya. So, yung last play partner, kung makita mo maganda, no? They gang rebounded and natawagan doon ng foul si Solero. Oo. So, ito, ngayon nagpalit ng role si Gonzaga na ngayon nag-point guard. Anong shooting guard na ngayon? Tama yan, yung ginawa nila kasi mas komportable yan si Mehes sa shooting guard. Kaya yung tinatanong ko bakit nila ginagawang point guard si Mehes. Siguro, sa yun sa parang problema nitong Karamoan, partner, napansin ko parang kulang sila sa point guard. Yes, partner. Pero so far, wala namang naging problema kasi ang laro nila is run and gun. So, hindi mo kailangan na magsiset ng point guard dyan. So, just pass that ball, run, and then you have to just take the shot. Oo. Yun lang naman. At dahil nga doon, na-foul si Amaro. Ito kung mapapansin mo, partner, kakaiba yung free throw nito. Hindi naka-square sa basket. Kung ikaw ang coach minsan, di ba, yung turo natin sa mga player, always square to the basket to take that shot, pero ito medyo kakaiba naman. Medyo takilid ng konti. So doon siya siguro komportable. Oo. Samantala ito sa Albanyel, binigay sa corner si Pasibe, talagang kinu-close out na siya, partner. Yun na, they are getting rebounds na. Yung Karamoan, nakakapag-rebound na sila na maayos, so they have to push that ball na. Samantala ito si Mercado. Ayun. Nakatres! Ayun. Yun ang kailangan nila. I-convert yung mga 3 points na yan kasi hindi nagpapalit ng depensa yung San Jose. They are always have that 2-3 defense. Oo. Samantala sa Albanyel, binigay Remoto. Ito, 3-point na naman ni Pasibe. Di na talaga pumapasok. Pero ito na naman yung talagang patented offensive rebound. Yun ang sinasabi natin. Put a body on each man na nasa ilalim so that hindi sila makapag-offensive rebound. Lalo partner si Solero. Nako, ang dami ng offensive rebound niya ito. At end one pa, yun ang mas masakit doon. Basic yun, coach. Basic yun. Once the opponent take the shot, find the guy nearest to you and then backs out. Basic yun. Kasi ito partner, napansin ko dito sa Team Karamoan, parang hindi pa nga nila nakuha yung bola. Umangat na yung mga gwardya. So gusto na tumakbo agad, wala pa nga yung bola. That's right, partner. So, maganda sana dyan, magtulungan muna sila sa ilalim to get that ball sa kanila takbuhan. Okay lang, malit sila ng 3-4 seconds, basta they have that ball. Oo. So ito, maaga tayong nag-penalty, partner. Both teams are now in the penalty. So tingnan natin kung ano magiging adjustment ng dalawang team na to. Samantala, ito si Mercado, nagdi-dribble. Nabigyan ng foul. So, dapat siguro, partner, medyo alam na nilang penalty. Huwag man naman masyado aggressive. So,
So, prostrado, partner, mga 4 na foul yan. 4 Ay, na. naku. Ah, Isa sa mga kanilang mga guard stopper. Oo, 4 fouls na yan. So, partner, kung mapapansin mo, dumadami na ang tao, yung mga hahabol pa po. Very open tayo dito sa Goa ngayon. Kung gusto nyo manood, also kung ayaw nyo medyo kasi mainit pa, okay? May Facebook Live tayo, may YouTube tayo, so you can just watch there. At syempre, siguro partner, andito na rin kasi yung team tinambak saka yung kalaban nila mamaya. Oo, so, kahit dumadami na tayo. Dumadami na ang tao. So, we have 4 good and quality games for you this afternoon. So, ayan. May marami pang upuan. Yes, ito ngayon, partner. May adjustment. Si Sarmiento, pinasok na. Kasi talagang nalulugi sila sa rebound. Okay. Samantala ito, pasok! Pasok, partner. Kaboom by number si Durante ng San Jose. Di natin nahalata kasi hindi lang ringless. Nitless Parang pa. nitless. Di gumalaw eh. So, ganun siya kagaling, partner. Samantala, ito, si si Amaro. 1 attempt lang talaga sila ngayon. Pero still partner, we have a ball game dito. Hindi naman nakakalayo ng masyado yung yung San Jose. Oo, si Remoto, pinakitaan na naman tayo ng mga dukot na silalim. Tanto si Gonzaga, binigay kay Mejes. Si Mejes humingi ng pick kay Sarmiento. Okay, Mejes now. Talagang binabantayan siya si Gonzaga ngayon. Binigay. Uy, naku, sayang yun. Oo, out of bounds. Si Amaro. Sayang ng play na yun. Oo. Kasi dalawang mangyari doon, coach eh. Easy basket o magpa-foul doon. Magpa-foul, pwede pang kumounted yun. Samantalang ito si Albaniel. Ito, siningil yung bola. Si Durante, di pumasok. Ito ngayon si Mejes, nagmamadali. Binigay kay Gonzaga. Gonzaga na binigay kay Sarmiento. Sa ilalim, yun, nakakuha ng foul. Good look yun, good look. Kasi partner, tingin ko nirespeto na rin talaga yung mga drive ng mga guards eh. Ng Karamuan. So, pag mga ganun, partner, pag nirespeto ka, napakadali mag-drop pass. Yes, partner. So, kaya sinasabi nga natin kanina, medyo mas ma-height yung San Jose. Pero they also have to put pressure din dun sa mga bigs nila. So, maganda yung ginawa ng Karamuan down. Hinulog nila sa big nila and diba, nakakuha ng foul. And now, nag-free throw si Sarmiento. So, 2 out of 2 doon si Sarmiento. So, ito Sarmiento, mahirap yung foulin to kasi although big man siya, ang talagang mindset niya ito, pang-guardia eh. Oo, may shooter's touch eh. Oo. Kita mo naman sa bitaw eh. Nakatrikot ka kanina yan eh. Samantala ito, iniikot nilang bola, hinatid si Soler sa gitna, pero talagang magaling yung depensa ng zone ng Karamuan. Pero yun nga lang, si Santos nakahanap ng butas. Pumasok ang kanyang prudar. Ito, turnover naman. So ito sa Albaniel, driving. Uy, nakabal sa kanyang bola. Pag sa'yo talagang bola, sa'yo yan. Swerte pa siya dun eh. Oo, kasi nagkakapigan na. Partner, turnover naman dun. Turnover. Yun lang, protect that ball every time. Although, gusto nyo tumakbo. Ito, partner. Iba ng adjustment ngayon ng San Jose. Extend na, partner. Extend na. Extended zone na. Nirespeto na nila. Nirespeto na yung 3-pointer. Oo. Kanina hindi. Ito, turnover naman, partner. Bihirang tumakbo ang San Jose, pero ito, ang ganda ng drop pass, partner. Oo, si Durante. Tapos Albaniel yung nagbigay, which is big man. Napakasarap yung ganun, partner, na yung big man mo, yung nagbababa ng bola. Yun. Oo, tapos siya pa na pumapasa. Yun, nang dahil dong partner, napatay mo yung Karamuan kasi nagkaroon ng momentum shift, partner. So, partner, ano ba nangyari doon? Ayun na naman, momentum shift. Dapat yung Karamuan yung tumatakbo ngayon, nabaliktad, partner. Tinatakbuhan sila ng mga bigs ng San Jose. So, siguro nakita yun ni Coach Ronald. So, teka, pag-usapan muna natin. Mukhang baliktad yung nangyayari. Kasi, para yung adjustments din nila. Kasi kung sa titingnan mo, partner, this game, hindi naman nakakalayo masyado yung San Jose. They are in the ball game eh. Ang nangyayari, careless pass, yung turnover nila, yun ang nag-hunt din sa kanila. Oo. Partner, ang daming points of
points of turnover yun. Actually, lahat ng turnover nila halos pumapasok, nako-convert ng San Jose. Nako-convert na. So, masakit yun. Masakit yun. So sometimes also nakaka-demoralize din yun eh. Nagbigay ka ng magandang run tapos bigla lang na turnover, na basketan ka pa. So medyo nakakapanghinayang din yun sa part ng mga talagang dumidepensa mong teammate. Oo. So ito lang maganda naman yung defense ng Karamoan eh. Masyado lang silang na-excite, sundot sila ng sundot. Correct, partner. Samantala ito, si Solero. Nakakuha naman ng offensive rebound. Foul na naman, partner. Yun, doon mo makikita, partner, yung size difference talaga. Oo. Partner, mayroon silang, actually hindi lang twin tower to eh. Triple tower. Triple tower. Oo. And mind you, partner, yung pamalit nila, ganun pa rin yung size. Oo. Ang medyo lamang kasi dito sa San Jose, yung mga big man nila, katulad na Albanyel, tumatakbo eh. Ang laruan is guardia. Tama, partner. Oo, so, kumbaga, it's okay na, di ba, normal sa atin, partner. Normally, two bigs ang nasa loob. Ito, talagang tatlo. They have the luxury to have this or triple tower nasa loob. Ang haba eh. Kung makikita mo yung extended zone na yan, talagang papahirapan yung offense eh. Oo. So again, ayun na naman. Oo, buti nila nag-turnover. Buti nakastop sila. So, yun ang magandang gawin. Push that ball. So, bawian nyo. I-counter nyo din. Yun ang magandang gawin. So far ngayon, partner, ang pagpasok ni Sarmiento, siya pa lang yung umi-score dito sa Karamoan. Oo. Siya, kumbaga, buhat mode siya ngayon. Buhat mode siya ngayon. So, linabas nila yung Mejes eh. Oo. Ito ngayon si Sarmiento, talagang may shooting touch sa partner. So converted naman niya ang kanyang 3-point play. Oo, partner. Saka kung mapapansin mo, napakabata pa pala nito eh. Ay, bata pa yung partner. Bata pa, no? Actually, active pa siya ngayon sa sa UNC eh. As a varsity. Oo, kaya kondisyon. Oo. Samantala sa Durante. Kumira ng 3, kaboom! Nakakadami na yan. Tira si niya yun, partner. Tira niya yun eh. Kanina pa niya tinitira talaga yung labas na yun eh. So, samantala ito, si Gonzaga, nagdi-dribble, hinahanap ang pasahan, binigay niya kay Mes, balik agad sa kanya. Talagang may nahihirapan sila sa extended zone, partner. Pero yun, napawian. Mawian lang. Na-score nga naman yun ni Tiokson. So, they should make a stop here para maibaba yung lamang. So, pero ito ngayon, tama yun. Si Sarmiento nakuha yung rebound. Tapos outlet pass. Itiokson, pero ngayon nakadepensa na, nakabawi na. Nakaset na yung defense. So tama yung pinull out nila. Mata ito, na-open si Gonzaga. Ilang pumasok. Ito, sabi ni Albanyel, teka lang, relax muna natin. At nasa atin ang momentum. Bagalan muna natin. At ito, driving. Easy 2 points by Santos. Yun, partner. Oo. Kung mapapansin mo kasi, pag nagro-rotate yung player nila sa 1-2 na nasa taas, hindi nagda-drop down, kaya na-open yung middle. Oo, partner. So, yun, partner, another turnover. So, talagang nag-file ngayon yung turnover, yung third quarter. At again, the patented rotation partner ng San Jose, talagang ikot ng ikot. Ikot na naman. Pumasok na naman sila ng fresh leg. Oo. Ito, munti na pumasok, partner. Yung tira ni Durante. Yun talaga yun eh. Tira niya talaga yun eh. So, oo. Pero ito, yun, magandang counter yun. Magandang counter. Oo, tinakbo agad di Gonzaga at finding very open to si Sarmiento. Tala ito. Kanina pa yung partner, si Sanchez. Pag nabigyan sa my free throw line, ilista mo na. Diba? Actually, yung quality ng player nung San Jose halos pareho eh. Diba? Yung Solero ganun din eh. May tira din yung may mid-range din eh. Parang hindi mo nga napansin, coach, na palitan na pala. Hindi ko nga alam eh. Hindi ko nga alam. Kala ko siya pa rin yun eh. Para parehas ang laruan eh, ng mga bigs nila eh. So, yun ang maganda. Hindi pinapahirapan ng sarili. Just face the basket, take those shots. Medyo di na tayo malilito kay Remoto. Oo, di tayo malilito.
So, ang kagandahan kasi dito ko sa San Jose, kahit itira nilang mid-range, alam nila may re-rebound eh. Tama. Alam nila malalaki sila eh. So, ito partner, last shot time. Ano ang gagawin ni Gonzaga? Chokin natin si Mejes. Okay, faking, driving, nag-kick out. Ito, counted kaya, mukhang di na umabot. Kaya pumasok yung tira ni Tyukson. So, that's the end of the third quarter, partner. So, medyo lumubo na naman yung lamang. 89 San Jose, 70 Karamuan. oo, so, partner, 19 points yan. Last quarter tayo. Kung ikaw ang Team Karamuan dito, ano na maging adjustment mo? At the same time, kung ikaw naman ang Team San Jose, ano namang precaution mo dito? Ako, coach, kung ako yung Team San Jose, they lead by 19 points. Siguro, execute na lang tayo muna. Execute tayo. Again, pound our presence ng mga bigs natin. Yung ginagawa nila, one pass, face basket, tira. For Karamuan naman, coach, kung ako, maagang i-press na nila to. Kaya maaga na kasi mabibilis sila kung if mayroon silang panglaban for pressure defense. Oo, samantala, ito, tingnan natin yung mga ating mga top performers nung third quarter. So ito again, still Solero. Solero na with double-double. 22 points, 22 rebounds, 3 assists, 3 blocks. Grabe. At meron pang 3 steal. Both positive stat meron siya, partner. Oo, at si Pasibi naman meron ng 15 points, 2 rebounds, 1 steal. Okay, sa Team Karamuan naman, talagang gusto talaga manalo nito ni Sarmiento kasi siya halos ang gumagawa with 17 points, 9 rebound, 1 assist, and also si Mercado ngayon with 8 points, 3 rebound, 3 assist, and also with 1 steals. Oo. So ito, partner, fourth and last quarter. Still, sabi ko nga, 19 points to, 10 minutes, mga batang naghahabol. Sabi ko nga, isang kisap mata lang yan. Oo, dapat huwag malingat yung San Jose dito. So ito ngayon, si Gonzaga, driving, kinig out sa 3-point ni Reyes. Ilang pumasok? Bagong bukato si Reyes. Pero yun, napasok ni Amaro. Good putback yun. Pero ito, matake si Pino, di lang pumasok. Ito, gang rebounding talaga, partner. Yun ang sinasabi ko. And then, after the gang rebound, push that ball. So, ngayon, coach, first 4 points for Karamuan. Oo, so, sabi ko nga, partner, isang kisap mata lang yan. 4 points yun. So, 4 nating run. Tingnan natin. Tingnan natin yung bawi nung San Jose. Yun. Again, good defense. Oo. So, ito ngayon, si Amaro. Nakakuha pa ng basket. And one, partner. So, 6-0 run na to, partner. 6-0 run. May potential na maging 7-0 run. Yung partner, napa-early time out yung San Jose. So, partner, adjustment. Ano nang kailangan dapat gawin ng San Jose dito? Adjustment sa partner for Team San Jose, I think kailangan na nilang i-pressure din yung bola na yun. Hindi kailangan nilang sabayan yung momentum na binibigay ng Karamuan. So, again, they're sticking with that zone defense. Siguro, yun, mas i-extend pa nila and they should control the ball better. Kasi ngayon, parang iniisip siguro ni San Jose, porque malalaki sila, they can just invade that defense ng Karamuan. Pero right now, parang baliktad yung nangyayari. So, nakita natin kanina na kapag box out na yung Karamuan, nakakatakbo na sila. Correct, partner. Kumbaga, nagkaroon kasi sila ng parang false, kumbaga, security. Nakita nila kanina, third quarter, lamang sila 19. Sabi ko nga, dito sa AKB, ang ganyan lamang, isang kisap mata lang yan. Oo. So, di na-convert. Ito, rebound. Si Albanil ngayon, hinauba ang bola. Si Postrado ngayon, nagtitimon. Ilagay Postrado. So, hinaharap nila ngayon ng poste. Si Pilapil, driving. Talagang kinalabaw, partner. Nakakuha siya ng foul. Yan ang magandang gawin nila. Again, make their presence felt sa loob. Oo. Kasi, kumbaga sabi ko nga, medyo nag-focus na yung Karamuan dito na sa kanilang running game. Kumbaga, lalo to si Sarmiento.
nakakatakbo na eh. So tama yan kumbaga sa karne, palambutin mo para medyo medyo mabugbog naman, di makatakbo. Ito ngayon, nasa free throw line pa ito na si Pilapil. Ano kaya to ni Ken Pilapil? Oo. Kasi Feeling ko, kamag-anak to, partner. Kasi tingnan mo, mayroong resemblance eh. Oo, yung Ken Pilapil, veteranong player din ng taga San Jose yun, pero Oo. naglalaro ngayon sa Sangay. Oo. So yan, again, ganun pa rin. They are maintaining that zone defense, yung San Jose. Good still. Ito na parte sinasabi ni assistant coach ng Karamoan na effort sa transition defense. So di nila basta-basta nakakatakbo. At yun nga, nakakuha pa ng turnover. Out of bounds ang San Jose. So that is Karamoan basketball. So, partner, bakit kaya sinasabi na yung baseline inbound, yun ang pinaka-delikado at pinakamadaling iskuran naman kung ikaw nasa offense? So partner, may tend kasi na mag-lax yung yung defense when it comes to baseline inbounds. So normally pati partner, yung nakaka-score dyan sa inbound na yan is yung nasa labas. Oo. Normally. So may tendency siya. Saka yun ang partner ang pinakamalapit sa ring. Yun ang pinakamalapit sa ring. So that's why kailangan i-maximize yung opportunity na yun. Oo. So katulad ngayon, nakakuha ng foul si Amaro. So maganda yung inbound play nila doon, nakakuha ng foul. At 2 out of 2 siya. So again, humahabol partner, 12 points na lang ang kalamangan. Okay, from 19 na ibaba nila sa 12. So maganda yung start ng Karamoan in this fourth quarter, partner. Oo. So ito ngayon, pinapaikot na naman nila, turnover. Tumatakbo na naman ngayon. Ayun na, partner. Yes. Yun na maganda nilang gawin. Di lang na-convert. Oo, sayang yun. Mapaungutin ka nun mamaya. Pag naging close fight ang laban. Mapapanaginipan niya yun mamaya. Oo. Kung sakaling maging close to. Oo, samantala ito, si Solero na naman, attacking, end one. Iba talagang Solero, partner. Iba. So, parang yung Solero, paggising pa lang sa umaga kanina, parang sinabi niya sa sarili niya, akin tong larong to. Oo, kung nakita mo naman talaga paano yung mindset, grabe. Parang alam mo na sa mata pa lang niya. Parang kasi parang sa mata eh. Pag yung alam mo na talagang desidido na manalo. Oo, partner. Sinusukat niya talaga yung defense. Oo. Tinitingnan niya. So, yun. Kumbaga ito si Solero, pamatay sunog to eh. Pamatay sa mga sunog. run eh. Oo. Samantala nga ito si Gonzaga. Nagtitimon para sa Karamoan. Okay, binigay sa corner. Tumira. Pasok! Shooter yun. Kabum! Shooter yun. Mehes yun eh. Reyes, partner, Reyes. Reyes Junior pala. Okay. Reyes. Wala pa yung Mehes, no? Okay, Wala pa. nasa labas pa. So, pinapaingatan nila. Ito yung partner. Ako yun, tama yun. Tama yun. Si Borromeo. Partner, mukhang dito na pumapasok yung energy saka yung youth dito sa Karamuan. Di na nakakababa yung ano dito eh. Yung San Jose. Pero yun, si Albaniel. Fumaul siya. Oo. Again, tama para sa akin yung ginagawa ng San Jose. Hindi na sinasabay yung tempo. Kung ginagawa yung term natin dyan, minamamalang nila yung laro. Minamamalang yung laro. Bine-veterano, partner. Oo. Pero good thing naman sa Karamoan, tumatakbo sila. Yun lang, may mga easy basket lang na di nila nako-convert. So kung ma-convert nila yon, tingnan mo partner yung lamang, 10 na lang. Oo, ano, sabi ko. And very good yan. 3 minutes pa lang, 3 minutes pa lang yung nawawala sa ating oras. At 10 na lang. Di pa pumasok yung mga free throw. So mayroon silang pagkakataon. Pero nagkaroon ng foul ulit. So pagkakataon ulit to ng San Jose to score. Samara ng foul. So ito si Pasibe. Good line. Kaboom! 3 points Pasibe. Again, pamatay sunog ulit. So, partner, sa San Jose yung dalawang player nila. Tatrabaho na, partner. Tatrabaho na. Ito samantalang ito si Gonzaga. Ito, binigay. Yun, turnover naman. Ito, counter. Pass break. Pasibe. Easy points yan. Sa ako makita, partner, pagka-veterano ng Remoto. Although, alam niyang papasok na, since mayroong bantay,
partner, nag-rim run. Rim run. Oo. Kasi for possible putback kung magmintis. Maganda yung reads, partner. Maganda yung reads ng oo. remote. Iba. Sabi ko nga, Ikaw ba naman sa katagalan mo naglalaro ng basketball? kung baka sa ano, mayroon na yung doctoral. Alam niya na kung saan siya pupunta Anyway, to si Remoto, okay na okay to close ko naman to, close natin to. At yung isa sa anak niya is naglalaro din sa Ateneo Golden Knights. Yes. Ito si Pasibe. Pero grabe yung Solero. Nakita mo yung partner, muntik pa niyang makuha yung bola at matalbog dun sa Karamuan. Parang napanaginipan niya ata tong larong to. Akin tong larong to ngayon. So, yun lang. Mga kagandahan nito, partner, yung lead hindi masyadong lumalayo. So, dapat takbuhan pa rin takbuhan ng Karamuan. Oo, partner. Napatayamot yung Karamuan. So, ito na tinatawag natin, last push. Last push, partner. Last push. Kung siguro within the time span na 2 to 3 minutes, may baba na to single lead na to. That is a good improvement. Oo, partner. Oo. So siguro naman, partner, tama nga yung sabi ni assistant coach ng Karamuan. So wala sila masyadong preparation kasi right now I didn't see any trap, I didn't see any man. So siguro they're just ano na lang sila ngayon, stick tayo dun sa plano natin, mag 1-2 tayo, kunin natin ang bola, saka tumakbo tayo, yun na lang yun. Oo, tama ka doon, partner, kasi kung titignan mo yung pyesa ng Karamuan, ito yung mga pang-pressure Ito, sana. Pwede mo all the way man to So, mantala to si Mejes, di pumasok ang kanyang perimeter, pull up. Medyo matagal sa bench partner. Oo, medyo malamig. Malamig Mantala si Pacific, kanina pa hinihingi yung bola. So, sabi ni Solero, teka lang muna, ito na, sa'yo na yan. Good line, di lang pumasok, pero ito Solero, rebound naman. Oo. Partner, walang legit big man ang Karamuan sa loob. Oo. Hindi magmimintis ng ikalawa yun. So si Pasibe, naka 3 points naman, siguro, I think mga pang-anim niya na yan, partner. Oo. So tingnan natin kung anong magiging adjustment. Ditong Karamuan dito. Again, si Mejes sinanap sa other side. Tumira ng 3-point. Si Amaro, di lang pumasok. Again. Ayan na, partner. Binabagalan nila yung facing ng laro. Santos ngayon, binigay naman kay Pasibe. Talagang hinahanap nila, partner. Another 3-point. Mainit yung Pasibe. Oo. Sumasabay sa init ng panahon natin, partner. Oo. Kabisado, partner. Naku. Traveling yung partner. So, ito partner, itong sinasabi ko na mental fortitude, na alamaan kayo, last 4 minutes, dito na makita. Sabi mo nga partner, kung gusto pa nilang manalo dito. Dapat don't give up attitude pa rin. Tama, don't give up attitude. Saka sabi ko nga, ang laging binabagat ni Coach Pete, wala daw talang talo dito. Mayroon daw winner, mayroong natuto. Walang talo. Walang talo. Although dapat lumaban pa rin sila kahit ganun yung sitwasyon. Pasibe naman partner, another 3-point, talagang umuulan na. Mainit yung bata. Oo, grabe. So siguro, kasi sila nagmamantuman, siguro partner, anong magandang depensa na dyan? Kasi mainit na partner, ayan lagi nag-overload play. Overload. Yun, ang ginawa nila, bumalik sila sa 2-3. Yun! Ayun na naman. Nahawa na, partner. Solero naman. Yan, hawa-hawa na to, partner. Oo. Alam mo yung composure na ibigay na din sa ibang teammates. Oo. Kumbaga, doon na yung kumpiyansa. Grabe talaga. Oo. Mahaba talaga. Ito, nice fake. Pasibe. Oo. Buti, di pa tinawagan. Yung contact. Muntik pa. Muntik pang mag-foul doon. Mayroong tinawag sa ref. Anong kayang hatol? May technical. Faking a foul part. Faking a foul. Mapansin mo kasi hindi naman masyadong malakas yung contact. So ang ginawa ni Pasibe doon, talagang binibenta niya. He's trying to sell that contact. May contact pero sabi ko nga, di naman kailangan na may ganun talagang kumbaga, overacting. Okay, normal naman yun .
So, kumbaga ito nga partner, sabi nga natin, pag ganito yung laban, huwag nyo lang tingnan yung score, laruin nyo lang yung dapat. Laruin nyo na lang. Oo. Okay. Preparation na rin for the next game. So, pero stick to the system pa rin. Tama. Stick to the system Oo. pa rin. Okay. So ito si Mejes, di muna kinuha ang bola para makapag-buy time. Si Mejes ngayon, bigay ng pick. Paborito niya yan, partner. Di lang pumasok. Yung bibigyan mo siya ng pick tapos bigyan mo pull up. Ito ang Serimoto. And kung mapapansin mo partner, wala na rin rumi-rebound dun sa Karamuan. Oo. Parang binibigay na nila eh. Nilabas na nila si Sarmiento. Okay. Ito naman Karamuan ng diskarte is binabagalan ng facing. Yun, muntik na naman Muntik partner. na naman pumasok. PCB. Careless pass partner. Oo, Santos na naman. Talagang pinapahirapan nila partner. Yung mga transition na attempt ng Karamuan. Kasi alam nila yun ang pagkakataon lang nila partner na makiscore. Oo. Ito si Pasibinaw, Salbanyel, hinahanap naman si Solero. Talagang naghahanapan yung dalawa, partner. Open na naman, 3 points na naman. Kakaamuyan sila eh. Si Pasibi. Grabe. Maganda yung teamwork ng dalawa. Ganda. Baka habol pa ito ng triple-double dito si Solero. Yun, naka-end one ata, partner. Si Sanchez nakakuha ng foul. Ito partner, may timeout sa Jose. Okay, Although lamang na sila, partner, ano ang dahilan ba't nag-timeout pa sila? Ito, timeout lang nila yon just to para magpahinga lang. Pahinga lang muna tayo kasi ito, kontrolado na natin yung laro. Gamitin natin yung timeout natin kasi mayroon pa naman pahinga natin, and then also para mapag-usapan din nila siguro na slow pace na lang tayo. Saka siguro partner, papasok na rin yung mga di pa nakakapasok dyan, o kuling pa yung minis para paano lang sa kumbaga in terms of confidence building. Confidence building na din para sa mga players na hindi masyado nagagawa. So yun na nga partner, penaltan na nga nila. Tama yung ating hula. Yun ang dahilang ba't nag-timeout sila. Pahinga at the same time, medyo pahingin na rin yung mga nagtrabaho sa kanila mga player. Kasi baka may mangyari pa eh. Hindi naman natin baka may injury pa sila dyan. So kung isipin partner, may pag-asa pa pero sabi ko medyo mahirap na to. Mahirap na. Oo. Mathematically wala na. Lalo kung ito kalaban nila sa napaka-veterano. Alam na yan, kumbaga slow pace na lang yan partner. Kontala ito si Joey Sarmiento. Pumasok ang kanyang end one. So ito si Gravante. Binigay kay Dorante, pull up. Ayun. Hindi lang pumasok. Yung Durante quality minutes din yung binigay. Oo. Quality minutes. Kasi kanina, I think nakadalawang 3-point din yan. Ito partner talaga napansin ko dito sa medyo kulang sila sa point guard ito sa Karamuan. At the same time, kulang sila sa bigs. Kulang sa bigs part. Saka veteran presence. Kapag tayo dito sa kabila, kompleto sa Ricardos eh. Kompleto. Last 2 minutes. So last minutes tayo partner. So ito partner, siguro ang kumbaga abangan natin dito is yung final score. Yes, partner, final score. Sa kung sino yung best player natin. So mayroong dalawang matunog, partner, dito sa San Jose kung sino. Wag na muna natin i-preempt kung sino doon. Nagkaamuyan sila eh. At sila lang tayo napapasahan. Ito, second attempt ni Pino. Yan, dito lang pumapasok, partner. Medyo alat siya ngayon. Alat siya, partner. Push pa rin yung bola. Oo, tama yan. Stick to the system, si Mercado. Driving, nakakuha naman ng foul. Ito partner nagpa-foul sila. Pabor yan sa Karamuan. Pabor, hindi umaandar yung oras. Saka-score sila. Saka-score sila. So tingnan natin, pag siguro mga next 3 position, gano'n pa rin, tingnan natin mangyari. Oo. Yun, minsan nagiging careless kasi pag lamang. Oo. So sobrang yung mataas sa masyadong kumpiyansa mo, minsan nakagawa ka ng mga kumbaga
hindi dapat gawin na katulad doon, Yes. mga fouls na unnecessary. Tama yun, partner. Ito si Agravante, pinagay kay Durante. Ito, bigay ko ulit kay Good pass yun, partner. Ganda. Good look. Gandang pass yun. Si Sanchez na naman, partner. So lahat sila talaga partner nagbibigay ng contribution offensively. Oo. Samantala ito si Mejes. Binigay kay Sarmiento. Joey Sarmiento driving. Di lang pumasok. So yun, good. Tama yung ginawa nila. Good challenge na lang. Dito sa San Jose. Again, binabagalan na nila yung Oo. Si Agravante ngayon. Siya na po-point guard. Malaking point guard to. Oo. So ito si Durante. Hinanap nila. Driving is Durante. Binigay kay Agravante. Oh, yun. May tira pa rin. Halos lahat. Hawaan na. Hawa-hawa na Agravante. sila. Oh, Agravante. Kaboom! Halos Kaboom din. lahat na tumira sa labas. Ito, gagantin pa ni Mes. Good line sana pero di pumasok. Ito si Agravante. Talaga binabagalan nila. Alam nila this is now in the bag. So, Binigay na din. natin. Binigay na din ng karami. Ito, binigay kay Sanchez. Ang gandang loob sana. Hindi lang pumasok. So, mga 2 position na lang daw, partner. So, ito si Durante. Another 3-point. Grabe. Hindi pa sila tapos, partner. Oo, Hindi di pa ba sila tapos? tapos. Oo. Ito ngayon si Mercado. Mercado, 3-point. Naku, kung gaano kaswerte sa kabila, ganoon naman kaalat. Parang may sara yung ring sa kabila eh. Oo, ito partner. Maalat sila. Oo. Kumbaga ito partner, totally wala na to. Handshake na lang to. So final score natin. Antayin na lang natin ang final buzzer. So 123-88 in favor dito San Jose. So San Jose, congratulations. Congratulations Team San Jose for this great win. So partner, overall, bigyan mo naman kami ng kung overview kung anong nangyari dito sa laro natin. Okay, for this game, Karamoan versus San Jose, mas pinakita yung presence ng San Jose, yung pagiging malaki nila. Not only inside the paint, but also yung sa depensa nila. Okay? For Karamoan naman, although mga bata tumatakbo, medyo kapos kasi hindi rin ma-convert yung mga ibang open looks. Kaya maganda yung adjustment din ng coach na palapit nila pero hindi ano yun eh, hindi naging factor yun eh. Again, pagdating ng fourth quarter, minama pa rin ng Solero, minama ng Pasibe partner. So, good win for Team San Jose but a great game also for Karamoan. So, partner, final thoughts mo at the same time, sino mga gustong batiin? Shoutout mo na, partner. Okay, so right now, shout out ko, of course, yung wife ko na nasa Dubai ngayon, nanonood siya. So, hello Mara. So, also, Team Genesis, yung Team Genesis, mag-isa din yan sa mga commercial team na from Rinconada yan. From Rinconada. And thank you for the opportunity, partner. Thank you for to sa AKB for the opportunity to be here. Yun. Ako din, partner. So, shoutout ko rin yung sa Express. So, dami gusto mong pabati doon. Si Coach Roland Harke. Yun, Coach. Siyempre, ang ano natin, ang ating kasamahan namin, ibang coaches, si Coach Noel, si Coach Jobin. At the same time, siyempre, si Gob, ang team owner. At the same time, si Engineer Solomon. No? So, yun. Practice tayo bukas. Sino kaya best player natin, partner? Oo. So, yun. Bago ano sa atin ng ating best player, again, this Coach Rowan and siyempre si Coach Paul. So, good afternoon. Mamaya, second game tayo. Tayo naman ulit magkakasama-sama. Okay, So, yun, partner. So, panurin muna natin yung mga highlights kung ano nangyari sa ating laro. Okay. So, takbuhan talaga yung Karamoan, partner. Kung makikita mo, yun lang. Yung inside present talaga nung San Jose, yung nanaig. Oo. So, yun, yung mga paulan na 3-point, partner. Ang dami niyan. Actually, pumapasok naman, kumukonvert naman sa 3 points yung Karamoan. So, yun, kanina. So, kaso, although nagko-convert sila, pagpasok ng second half, parang nawala eh.
Oo. Nawala. So, baliktad naman nangyari. Yung nagti-3 point naman nun is yung San Jose. San Jose. Oo. And also, yung dalawang player ng San Jose, nag-take charge na partner. Grabe, oo. Sila na pala Yung nagpapasahan. Solero at yung Pacific. Oo. So, So, yan. So, iniintay na lang natin kung sino ba magiging best player. So, yun. right now, ando na. Kasama na ni Cassandra yung best, with our Kasurog, best player of the game. So, Cassandra, pasok. For our first game, Team San Jose dominated the court against Team Caramoan. Kaya naman with me is the Kasurog player of the game, Pasibe. Jersey 7 from Team San Jose with 37 points. 2 rebounds, 1 steal. Wow, congratulations po for being the Kasurog player of the game for the second time around. Sir, ano po ba ang mga preparations mo during trainings para sa mga match-up nyo po? Unang-una po salamat sa namin sa coach namin. Kasi yung una po maalat po yung tira ko. Pero binalik nila po ako para ibalik ang kumpiyansa. Tapos po shooting lang po. Yan ang preparation namin, tapos team effort. Ayan sir, ano po bang dapat naming abangan sa team nyo for your next game? Lang po kami, mga underdog lang po. Lang po kami sa coach namin, nagtitiwala lang po kami. Tapos sa mga kakampi namin po. Yun lang. Ayan sir, we are currently live po. Baka may gusto kang batian o pasalamatan, this is your chance. Binabati ko po ang COP ng Kamaliging PS, si Police Major Al Llagas, sir. At tapos po si Destin po, De La Cruz from Pulangi. Tapos po yung mga taga San Jose, tapos si Steph po. Yun lang. Ayan sir, once again, congratulations po and thank you very much for speaking with us. So once again, this is Cassandra Saton, courtside reporter of Ako Bicol Cup Camarines Sur.